Sa po kayo diyan sa San Rafael, Bulacan, okay? So, kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit, bumisita kaagad sa mga CMD offices. Our products tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. Pati po sa COVID-19, malaking tulong talaga ang ating produkto para labanan ang iba't ibang sakit, pati ang mga viruses na pwedeng makahagip sa atin. Okay? So, again, ang aking text hotline, it's 0939-904-0717. Gusto kong invite yung ating mga listeners na nandito sa area ng Legazpi. Please attend our health symposium. Kailan po yan? October 16. Ngayong Saturday na yan, 9:30 a.m. sa second floor ng Magayon Hotel. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD. Magkano? 600 pesos. Yung ating retail price. And of course, may freelance na yan. And you have a chance to avail our promo. Oo, napaka-exciting yung promo na binaba sa atin ni Health Code, pero hindi natin maa-avail yan kung hindi tayo mag-a-attend. O, di ba? And of course, first come, first serve. Kailangan lang ang i-serve natin, ang i-accommodate natin hanggang 50 lang po, ha? Hindi na katulad noon na sige lang, pasok lang kayo. Iba po ngayon dahil dito sa COVID-19. We need to follow the health protocol at very important talaga, dapat tayo, mag-face mask. Mag-face mask. Kung pwede lang, bring also your face shield. Kasi mga ilang oras din tayo niyan magle-lecture. Opo, tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Hello kay Sir Boyd Abdani, ang ating stockist dyan sa area ng Daet, Camarines Norte. Okay? So, yan, sa mga listeners natin na take advantage, yung mga members natin, yung mga alam na alam. Alam na alam nyo na, yung mga promo na binababa ni Health Code pag tuwing mga ganitong mga events. So, doon lang tayo sa 50 attendees po. So, kung kayo interesado, please buy your ticket. Hanggang bukas bilhin nyo na po yung mga tickets nyo. 600 pesos with 30 ml HCI CMD. Meron pa tayo niyan na, siyempre may giveaways din tayo sa mga mag-a-attend bukas. So, take advantage po. Kami po seryoso na ituro sa inyo ang sekreto paano marirestore yung mga health, paano hindi kayo basta-basta nagkakasakit. And of course, paano natin lalabanan ang COVID-19 dahil nga talaga ang COVID mukhang walang balak lumayas, walang balak umalis. So, kailangan na lang talagang maging tayo. Tayo na yung mag-iingat. The first line of defense against COVID-19 is ourselves. Dapat alam natin yung ating gagawin. Okay? So, dito sa nagte-text kanina, kung pwede daw ba ang CMD sa may psoriasis. Buti na lang nakikinig ka. And good news po, sa psoriasis malaking tulong talaga po. Kailangan lang seryosohin yung intake ng ating HCI Power Trio plus gumamit ng ating sabon saka yung ating lotion. O yun. Yun ang i-try ninyo sa sarili nyo at magugulat kayo. Actually, meron tayo niyan na galing pa nga ng Canada, 83 years old, Filipino pero Canadian citizen na. Alam mo yung talagang parang ahas na nagbabalat. Opo, buong katawan niya. Pero natulungan talaga yan ng ating Power Trio. Okay, hello kay Ma'am Floriden Kalimlim and Serodel Marhalino. So, ayun. Natulungan, kuminis talaga. Pero actually yung kwento nun, maraming ng dermatologist ang nag-handle sa kanila. Sa Canada pa, hindi napagaling. Dito lang sa atin, gumaling po yung tao. Okay? So, ganun ka-amazing ang ating product dahil kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Alam mo, hindi kailangan
gumastos ng malaki. Opo, dito sa atin, marami po talaga ang natulungan. Kaya naman, super busy. Kung kailan talaga, mukhang talagang super busy ang iyong lingkod. Kasi nga, dahil sa in-embrace natin yung mission to help restore the health of people, marami talagang kailangan natin i-handle ngayon. Dahil nga, sabi nga, 90% ng population ng Pilipinas may problema sa kalusugan. Yung mga naturuan na namin, yung mga na-restore na yung health, please lang kahit paano mag-share po kayo. Opo, hindi namin kakayanin. Ang dami ng may mga problema sa kalusugan. Kailangan, pag na-prove nyo na maganda talaga yung produkto, please share po. Walang mawawala sa inyo kung mag-share kayo. Katulad ng nangyari sa amin, na na-prove muna namin na magaling talaga yung produkto. Yun, nag-share kami. Aside from taking the product, nag-share kami ng mga magagandang kwento, nag-inspire kami ng mga tao, nagturo kami sa mga tao. Kaya naman, in so many ways talaga binless tayo ni Lord sa ginagawa natin ngayon na makatulong sa mga tao. Okay? So, ulitin ko lang yung invitation natin mamaya pagkatapos nito. Mag-play muna ako ng testimony kasi medyo na yung aking boses. gusto na naman maging bedroom voice. So, pakinggan po muna natin. Kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating Power Trio. Naka-record na yun. Ako po si Renante Ikayan dito po sa taga Dait Camarines Norte, isa pong owner ng upholstery shop. Tapos nasubukan ko po itong product na ito sa dami-dami ko nang pinuntahan na doktor, balik-balik. Ilan yung edad mo at yung mga sakit mo? Ang edad ko po ay 42 years old na po. Tapos yung sakit ko po ay ang dami kong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Sige nga, Ang una, na-diagnose ako ng prostate enlargement, prostatitis infection, tapos kung ano-ano pang nararamdaman ko na taas yung uric acid. Tapos sa dami-dami ko na rin pong nagamit ng mga food supplement na sinusubukan ko ng mga naririnig ko po. Tapos dito ko lang nasubukan nung time na napadpad ako sa center ni Sir Boy dito sa Gigolinian na inganyo po akong mag-try. Pero hindi pa po ako nagpa-member no, nag-try po muna ako. Tapos nung nasubukan ko po yung CMD nga po at saka yung CVF po. Yun doon ko nakaramdam ako ng kakaiba, parang may improvement sa akin within 1 week. Tapos, tinuloy-tuloy ko na po hanggang sa inabot na po ngayon ng mga almost 2 months na po ako nagagamit. Mga 3 months na nga yata. Pero, okay na yung nararamdaman ko. Balang nawala yung dagi kong ininda na nasakit yung tubo ko. Dahil nga sa prostate, tapos hindi ako nakakatulog ng maayos. Tapos pati yung mga binti ko na masakit, yung talampakan. Ngayon, okay na. Parang normal na yung dati kong lakas ng kabataan ko pa. Nararamdaman ko ngayon. Kaya nakarating ako dito ngayon nung in-invite ako po dito ninyo, ma'am. Nagpursige talaga ako magpunta para malalaman ko pa kung paano pang mga ibang guide na magamit ko ng maayos yung products. So, anong masabi mo sa mga makakapakinig? Kaya nga po sa mga makapakinig, wala pong masama kung susubukan nyo para malaman nyo po kung ano ang epekto. Kasi hindi mo naman ipopromote kung hanggat hindi mo masusubukan kasi subok mo na talaga sa sarili mo. Kaya pwede kang nasasabi ko na itry nyo po. Ganun. Si Renante Ikayan po ng Dait Camarines Norte po. Ayan, salamat, sir. So, yan. So, amazing ang kanyang kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan ng ating produkto. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin. Lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. Hello kay Ma'am Nora Napod and Sir Alex Avila. Kamusta na, Sir Alex? Opo, stay healthy lagi. Ito sa mga natulungan natin ng ating product. Salamat po sa pagtitiwala. At yan, na-attain nyo, na-restore kayo yung inyong health the natural way. So, for the meantime, isa uling kwento ng kagalingan. Pakinggan po natin ito. Magandang hapon po. Ako po si Jonah
Mahogi Guardian, taga Purok 7, Poblacion Santa Elena. Na-atake po ng high blood nung asawa ko noong December 5 nitong 2020. Sa taas po ng kanyang sa kanyang blood pressure ay hindi po talaga nababa. Nag 240 over 180. Tapos yung aming katabi nung pagdating namin sa ospital, talagang 6 months na pala yun sa ospital na lawit na po yung dila kasi hindi siya makapagsalita. Tapos sabi ko, bakit hindi niyo i-try si CMD? Nagbili po sila ng CMD. Tapos ako, ganun din po. Kasi natry ko na yung CMD, yung anak ko po kasi ay talagang pabalik-balik na sa ospital. Talagang nagkaka-excess kami ng 8,000 plus sa St. Peter. Tapos naulit po, na ospital po ulit siya sa Dait. Tapos yung resita niya, sobrang mahal. Pumunta ako dito kay CMD kasi sobrang taas po talaga yung presyo nung mag-maintenance siya ng 30 days ay 1 month. Ay 12 years old lang po yung anak ko. Ngayon, kung sa lalaki naninigarilyo, kumbaga yung anak ko daw, may nikotin na sa yung sa pantog. So ang binili ko yung CMD at saka yung CBF. So nasubukan ko na po talaga yung CMD. Ngayon nangyari ulit sa asawa ko nitong ang December 5. Sabi ko, napakamahal ng iyong gamot. Mayroon siyang 110, may 80 pesos, mayroon sa puso, mayroon sa dugo, mayroon na rin siya sa sugar. Tapos nung maano na kami, sabi ko, sobrang mahal. Nagpunta ulit ako sa Dait. Sa Dait na po ako doon po ako nagsimula, nagpa-member. Doon po talaga ako sa Dait. Ngayon, habang nasa Dait po ako sa hospital, meron po talagang may nangaatake na maoperahan na po sa utak. Mayroon din yung talagang puro sa ulo yung problema kasi yung MRI daw po ay 10,000. Nakailang MRI na sila. So sabi ko, try nyo ito. Ito ay ilibre ko lang muna. Pero pag may pagbabago, bibili na kayo sa akin. So habang nagtatambay-tambay po ako sa ospital na yun, kumikita po ako doon. Hindi lang po yung yung asawa ko lang kumbaga, ang dami kong natulungan doon sa Dait. So ngayon nga, naka-recover yung asawa ko, wala po siyang maintenance, si CMD lang, si BIP, yung Diyos po, kaya continuous na po yung trabaho niya. At saka, yung pasyente doon sa Kapalungga, na talagang, na po siya, yung bubuksan na po talaga yung ulo niya, ma'am. At, pumutok po yung eardrum, tapos pumunta sa utak yung nana. Tapos, sabi ko, mag-try na kayo dito sa CMD. Bumili po sila nung malaki na talaga ang binili. Tapos, nung hindi nakakain, hindi nakakabangon. Pero nung 2 days pa lang po siya na nagamit ng CMD, iuurong na ng pamilya yung operation. Kasi 300,000 ang gagamitin. Tapos, yung rent pa ng tubo na 30,000, isipin mo, 6 months siyang, 1 year and 4 months siya sa Dait. So ngayon, kalalabas lang po, nagpa-opera pa rin po. Pero ang sabi ng doktor, once ito na lumabas ng ospital, hindi kayo makikilala, makukumatos siya, hindi siya pwedeng kumain mag-isa, ihos yung pagkain niya. Pero sa awa ng Diyos, paglabas ng ospital, hindi siya nakatulog, kilala ang pamilya, kumakain siya na hindi nakahos. Kaya ngayon, minomonitor ko siya kasi mag-o-open daw po kayo sa Panganiban. Kaya kahapon sabi niya, Ate Jonah, lalabas na po kami sa ospital. Sabi ko mag-antabay kayo at si CMD mag-open sa Panganiban. Yun lang po, ma'am. Anong pangalan niyo, madam? Ako po si Jonah Mahogi Guardian, taga Purok 7, Poblacion Santa Elena. Hindi lang po ang asawa ko ang natutulungan ko, maging sa ibang pasyente pa. At isa pa, nagbili ako ulit, nagbalik ako kay Sir Boy, at nagbili ma'am ako ng isa pang product para po sa Mindanao. Kasi yung kapatid ko po ngayon ay mayroon siyang sa bituka. Tapos na ko po kagabi, nasabi niya,
Ate, napakaganda ng produkto ng CMD. Nagdudumi na po ako ng tuloy-tuloy. Dati daw, ang dumi niya para lang daw, ng camping. Opo. Kaya natulungan ko po yung kapatid ko. Yun lang po, salamat po. Ikaw po, madam, gumagamit ka na ba? Opo, gumagamit po ako kasi sumasakit po yung ulo ko, yung likod ko, tapos yung aking balakang. Buong pamilya na po kami gumagamit. Kasi, kumbaga sa pagkain kasi may mga bata na ayaw talaga uminom. Kaya tinataktakan ko po yung pagkain namin. Doon ko po nilalagay. Tapos yung isa kong anak at tamad po talaga, pinapatakan ko na rin po yung kanyang Milo. Kasi hindi niya malalasahan. Kaya doon po talaga, maging po talaga ako sa pagkain namin para buo kaming lahat. Tapos yung mga anak ko ngayon na mga binata na rin, sabi ko mag-take na kayo nito. Nag-aano rin po sila. Tapos yung po baga, yung tuhod ko, yung dito masakit, yung likod ko masakit, tapos yung dito ko masakit. Yun lang po, minamassage ko po, inom, massage. Ngayon wala na akong nararamdaman. Ilan na po yung edad nyo, ma'am? Ako po ay magpo-49 na po ngayong 27. Oo. Anong masabi mo sa mga makakapakinig nito? Ako subok ko na po talaga ang product ng CMD kasi sa anak ko pa lang, maging sa asawa ko, sa sarili ko, maging sa kapatid ko sa Mindanao, inaano ko na po talaga sila na maging buong pamilya healthy kami. Hindi lang po sa buong pamilya kundi sa mga kaibigan ko. Kahit ngayon, inaano ko na rin po. So, ayan, medyo putulin na natin para makapagsingit tayo ng announcement. Hello kay Ma'am Connie Aydago. Oo, kumusta na kayo, Ma'am Connie? Opo. So, ayan, sa mga listeners natin, kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Sabi ni Sir Alex, forever grateful to you, Ma'am Melinda, Ma'am Mel. Sana po patuloy kayong tutulong sa may mga karamdaman. Opo, naging misyon na nga ito, Sir Alex, talaga. Opo, kung kailan ako naging senior, busy-busy talaga, lalo na ngayon na nagkaroon ng pandemic. Kasi na-prove din ng napakadami ng ating product, especially the Power Trio, malaking tulong para labanan ang COVID-19. Mas mabilis ang recovery ng isang nahagip ng COVID kung kayo ay nagtatake ng Power Trio. But syempre, ang ating product kasi, these are nutrients na kailangan ng katawan. Baka kasi yung akala ng iba ay pupunta lang sa amin dahil nagda-dialysis na o nagki-chemotherapy na o inayawan na ng doktor. Tandaan nyo po, ano man ang sakit ng tao, pag naagapan ay pwede matulungan ng natural na produkto. Hindi kailangan masira yung mga kidneys, hindi kailangan humantong sa pagdadialysis, hindi kailangan humantong sa chemotherapy kung marunong tayo. Our products tried and tested. So, okay lang daw si Ma'am Connie, laging sharing ng Power Trio. Oo, yun na nga tayo na busy-busy tayo kasi magigilty ka talaga kung hindi ka magsishare, di ba? Pag natulungan ka ng product, lalo na katulad ko, ayan, katulad ni Ma'am Delia Villanueva na na-restore ng ating product, ay siyempre, magigilty ka talaga kung ikaw ay tahimik lang. Marami pong desperado ngayon sa kanilang mga problema sa kalusugan. Ulitin ko lang yung announcement natin. Please attend our health symposium, October 16, 9:30 a.m. sa second floor Magayon Hotel. Magkita-kits po tayo. First come, first serve. Kaya ako sa inyo, hanggang bukas, ma-fill up natin yung hanggang 50 na pwedeng mag-attend. Kasi more than that, magsusorry tayo kasi kailangan natin i-follow yung health protocol o i-reschedule po kayo. Oo, para hindi naman maging masikip yung ating venue. So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Okay. Itong may problema sa balat, sana nakikinig ka ngayon. Kumakalat sa balat na puti. Ano ba yon? Taga saan ba kayo? Maganda makabisit kayo sa CMD office, ha? Anong klase yan na problema sa balat?
Pero yan, ang bilis ng ating oras. Dito na muna tayo sa ating mga outlet po ay mga CMD Center. Sa mga listeners natin sa area ng Camarines Norte, hanapin lang HCI CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, near Castorog Checkpoint, CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital, sa Diagulinan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden and Tourist Inn, corner Lapak Street, and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, sa Purok 8, sa Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Andyanin po si Sofia Pharmacy, Purok Sapphire, Barangay Poblacion Sur, Paracale at Susan Korea Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon, Camarines Norte. Sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuahan, Karamuan, Camsur, 36A, Barling Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Mambulo, Nuevo Libmanan, andyan si Mr. Pedro Villanueva. Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atop, JC Marketing. Sa L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Harapan ng Regal Plaza Hotel. Merly Colasito, Zone 3, Barangay del Carmen, Sangay, Camarines Sur. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baok, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes. At sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City, CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Hello kay Ma'am Cecil Diezmo. Ayan, sige, lang, power kayo dyan sa area ng Santa Elena, Camarines Norte. Okay, sa Sorsogon, CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Burgos Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Ispadilla, Balago, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon, Boy Imperial. Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Wendelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Kumadkad, Casillas, Sorsogon, Annabel Maquiñana, at Danibel General Merchandise and Construction Supply. Centro Pilar, Sorsogon, sa 1st District of Albay. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. And of course, CMD Center at second floor, Center Point Building atop 711 Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Barangay 12, Magsaysay Avenue, baka kay Albay. Mukhang naduduling-duling ako nitong aking sulat. Oo. Ayan, sabi ni, ayan, 2nd District of Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Morok Buracan, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahat, Toy General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito, Albay. Joy Diesel Bulos, Purok 1 Kawayan, Manito, Albay. CMD Stock Center, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taasayan ng Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Gabianos Residence, number 14 P. Burgos Street,
Ilawod 3, Daraga Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377 Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, Bangkirohan, Legazpi City. Ma'am sa Sarti Commercial Market Site, Daraga Albay. Andyan si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Hermias Balya at Jerry's Store, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog. Dap Pilar, Sorsogon. So dito tayo sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardania, Sardania's Store beside LBC Office Center ng Ginobatan. Ami Canseco, Care of Boardwalk Service Center Market Site, Uwas, Albay. Susie Dizon, Care of Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Pulangi. At sa 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi, Albay. CMD Center at 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Of course, sa Mr. Rahil Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Lorly Rafael, Travisha, Ginobatan. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Pulangi. And Ma'am Mariel, Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. O sabi ni, ano yan? Teka muna ha. Itong may problema sa balat na kumakalat. Anong klase yan? At taga saan po kayo? The best makabisit po sa office para makita natin at pwede kayong i-health analyze. This is our health analyzer. It's a German technology kung saan 1 minute hawak po kayo sa gadget. More than 30 laboratory results na po yan. Malaking tulong. Hindi kailangan gumastos ng napakalaki para gumanda ang inyong mga problema sa kalusugan. Tandaan nyo po, ako po ay living testimony restored by Power Trio. Siguro kung hindi dumating ito, hindi ko alam kung ano na ako ngayon. Kasi noon pa man, that was 17 years ago, I was 43. Nang feeling ko I was on my 60s already. Na-reach ko na po yung para ka ng nauupos na kandila. Yung bang parang kukunin ka na ni Lord. Pero tingnan mo, this is really an answered prayer. Dahil talaga iniyak ko na talaga to kay Lord. Hiningi ko talaga ito kay Lord. Nabigyan niya ako ng negosyo na may produktong tutulong sa tao. Wala nang babalik sa akin, Lord. Sasabihin nilang hindi effective kasi nakakahiya po. Nakakaya mag-promote ng produkto na hindi effective, magbenta ng isang product na hindi effective, nakakaya po. At saka wala nang babalik sa akin, sasabihin nilang nalugi sila kasi ulit-ulit kaming nalugi. Hello kay Sir Hil Rijaldo, ang ating isang distributor sa Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. O kumusta Mr. Hil Rijalde, yung mga bumibili dyan sa'yo. Actually, meron tayo, ulitin ko lang yung ating announcement. Please attend our Health Symposium. Kailan yan? October 16, 9:30 a.m. sa 2nd floor ng Magayon Hotel. Tuturuan namin kayo paano kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. And of course, paano na nga ba natin lalabanan itong COVID-19 na to na ayaw naman umalis-alis, di ba? Kailangan masanay tayo na nandyan siya. Opo, nandyan siya. Okay. So, yan. Ubus na yung ating oras. Take advantage sa mga gusto mag-attend. I-book nyo na kaagad ang inyong mga pangalan. Tandaan ngayong Saturday na po yan. 9:30 a.m. at 2nd floor ng Magayon Hotel. O yan, ulitin ko lang yung aking text hotline. 0939-904-0717. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ng ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.